Hi guys! For today's vlog ay gagawa ko ng macaroni salad. Itong ating mga ingredients. Ito mayroon ako ditong half kilo lang ang gagawin ko. Ito. Half kilo lang siya guys. Macaroni elbow. Ito din. Fruit cocktail. Ayan. Kunti lang gagawin natin. Mayroon akong raisins. And then, dalawang mayonnaise. Ayan. Maliit lang siya. Dalawang piraso. And then, dalawang Nestle cream. Kaong. Kaong na red. Nata di coco. Egg and cheese. At condensed milk, Alaska.
We just keep on fighting